Magandang araw. Ang isi-share ko naman ngayon ay kung paano ko na-install itong Node.js dito sa Ubuntu 20.04. At isa pala tong JavaScript dependency manager, kung tama yung pagkaalala ko. Dito kukunin ko na naman siya sa snap repo. At minsan paiba-iba yung paraan ko ng pag-install kasi kapag wala sa snap o sa Debian repo, doon ako naghahanap ng mga vlogs na nagtuturo ng installation. Pero dito nga sa case ng Node.js, nasa Snap naman siya. Kaya ito na lang yung gagamitin ko. Nandito ako sa snapcrap.io. Ito yung official site nila. At yung mga apps na nandito sa store, ito rin yung mga nandun sa Ubuntu software. At mag-open lang ako ng new tab. At Google ko kung ano ba yung latest stable version ng Node.js kasi yun yung gusto kong i-install. Ito siya, version 12.16. Balik ako dito sa Snapcrap, tapos search ko si Node.js. Tapos click ko to. Nandito siya. Tapos piliin ko yung version 12.16. At bibigyan niya sa akin itong installation using command line. Copy ko lang yan. Open ko to, tapos paste ko dito. Press enter. At type ko yung password ko. Alam ko maliit lang tong node kaya hindi naman siya ganun katagal. Depende rin kasi sa internet speed to. Ayan, so tapos na yung aking installation. Para ma-verify, pwede kong i-type yung node-v kung anong version siya. At nakalagay dito na version 12.16.3, which is yun nga yung gusto kong i-install. At pwede talaga mag-install dito sa Ubuntu software. Pwede talaga mag-install dito sa Ubuntu software. At kaso mas gusto ko lang talaga gawin siya sa command line. At yun nga, dahil may Node.js na ako dito sa Ubuntu 20.04 ko, tatapusin ko na tong video at maraming salamat.